Hello guys! Welcome to my channel. Ayan, Nature Lover Exploring Nature Shell Life Adventure. And panoorin nyo ang aking vlog. Welcome so much. And sana buhay probinsya, buhay magsasaka. So ayan, fresh na fresh yung gulay. Ayan. Magkagayon. Magkagayon. Oh my God. Kaya nga ni, anini mo ko, pag kuwan, intutuntun ko para unat man sira. Ha? Oo, kuwan niya to, sa biyernes. Perbeto. Di si parte sini. Ha, mani sun man nagkiyo ni. Maghudagan siro. Ito po, sa door mo. Ano ba yun? Inutuan mo ba? Ay, ala na. Baba ko ang mga bunga para una. Hindi ito nagkakaw. Nagkakaw ko. Bata. Magkagayon. Ayaw ka kaysa mo. Yun nga yung pamati ko, di sulusula ko, di hurigya ako. Ayaw ka. May nagnaginap magkanta. Ay, may nag-ano man ha? May nagbabantay man. So, ayun. So, yan. Laki. Grabe na sila nakuha na ako. Ay, tapos na. Alauna. Silapihan na.
Naganising ang aming ama ng ng saging. So ayan, ito so cute na saging. Ang dami niyang ito galing sa farm niya. So tanim ng aming tatay na saging, saba na saging. Ayan, sabang saging na saba. Tapos sa cute na saging, minog na. Kasi kinain na ng ibon. Minog na lang sa puno. Tsaka ito pa. Ayan, saging. Saging. Medyo malaki na yung upo natin. Medyo malaki na sila. So, ayun. Konting araw na lang. Mag-harvest na tayo ng upo. Ayan. Lapit na. Lapit na. So ayan, madami na talaga siya. So ang daming bunga ng velatong ng sitaw. So ayan. Ang haba. Sobrang hindi ka magugutom sa probinsya. Sa likod bahay pa lang may makakain ka na. Konting lang, kailangan lang ng magtanim, magsipag para ikaw ay mabuhay. Masagan ng buhay. Ayan. Sobrang dami siya. Ang dami na nakuha. Ayan, so thank you so much. Sana supportahan niyo lagi ang aking channel. More vlogs and more buhay probinsya, buhay magsasaka. Always keep watching, stay connected, and stay supporting my channel. Thank you so much guys. God bless us.